Yo, what's up mga brad? Welcome back to our YouTube channel. Maraming salamat mga brad sa inyong walang sawang suporta. Panonood yung mga video mga brad. Medyo matagal tayo hindi nakapag-upload mga brad. Mga 1 month na higit. So, yun mga brad. Yung request nyo mga brad na magawa ng pugon mga brad. Drum. Ito na yung request nyo mga brad. Step by step na paggawa namin mga brad. Dito na lang ako nag-intro mga brad. Galing kami naglako ng Bibingka. Sama ng asawa ko. Dito na lang ako nag-intro para dito na yung video mamaya mga brad. So yun mga brad, abangan nyo mga brad yung gagawin naming lutuan. Yun mga brad.
sulod no. Di ka sulod ni. Pulgo ni. Krudo guro. Limpyo, may taya.